Hello mga kayuti! Laba time ang person. Good afternoon. Kumusta po kayo dyan? Laba time tayo. Ayan. Laba na naman ang nanay mga kayuti. Laba-laba time. Wala tayo washing machine mga kayuti. Kaya ito. Kamay shin natin. Kamay shin. Ayan. Babad natin yung mga t-shirt. Sa mga hindi marunong maglaba dyan, mga kayuti or mga guys. Ganito lang po. Basain nyo yun muna yung mga damit. Basain nyo muna ng tubig. Tapos, sipirit nyo yung puti sa mga dikolor. Mga dikolor muna yung inyong kusutan. Ayan. Tapos, pagkatapos, magtuna mo na kayo ng powder dito sa butya. Kutawin nyo. Mikos-mikosin nyo muna. Tapos, bago nyo ibabad yung mga t-shirt. Oo. Para lumampot yung mga dumikit na mga libag. Mga buling. Pero unahin nyo yung mas hindi masyadong madumi kaysa marurumi. Sipirit mo yung marurumi talaga. So, ito, ayan. Pusutan natin ito ng nakabalot sa barita na nakabalot sa knit bag para matanggal yung mga libag talaga. So, unahin natin yung uniforme ng aking anak. So, may pundo na tang tubig dito sa butyang malaki mga kayuti. Sa iba, yung may mga washing machine sila, ayan, talaga, madali lang, pero sa katulad kong walang washing machine, ito, kamay shin lang. Tapos, ganyan lang mga kayote, oh. Mga kananay dyan, oh. Itong pinaka, dito sa, ano ba itong tawag dito, manggas, ay, ano ba to, ya, sa kwilyo, sa Bisaya. Dito sa kwilyo, ang daghang buling og sa kilikili. So, muna importante yun, mga kayoti, o kanang naatid-lapit sa atong tiyan. Una siya ay madumi yun ng mga part sa ato ang damit or sa mga t-shirt, diba? So, tapos, ayan, kinuskus na natin yan ng knit bag, no? Sack bag, tapos kusutiin. Sobrang linis yan, mga kayoti. Tanggal talaga yung Sa mga kananay dyan, katulad ko, ganyan. At saka yung mga seed sa kwelyo, sa buktun. Yun ang maraming